kapadyak, ang ano natin yan, mag-bike check tayo, yung ginagamit ko sa bike to work. So, wala tayong ganong gawa. Alas 10 na naman ding araw. So, mga kapadyak, check natin yung ginagamit natin araw-araw. Araw-araw na ginagamit sa pagpasok. Tara, let's go. Guys, yung bike check natin sa ano natin sa service natin sa araw-araw na ginagamit sa bike to work natin. So ang ano natin yan, ang sunod na project natin, i-ride naman natin ng long ride. Kung makahanap tayo ng magandang araw, isasabak natin siya. Sabak natin siya sa long ride. So, yan mga kapadyak. Hanggang sa muli. At bago pala natin makalimutan yung ano natin, huwag kalimutan mag-like, comment, at pindutin lamang yung notification bell at mag-subscribe na rin. And guys, maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye! So, ayan mga kapadyak, ng ginagamit natin, Louis Garnier TRX3 model. Kulang na kasi yung mga detalye. So, alloy 6061 aluminum. Yan. Tapos ano siya ng Canada. Ano siya ng Canada. So, ang size niya ay large. Kasi nung sinukat ko 51 ito eh. Ito. So, magsimula tayo sa pedal. Ang pedal niya Ragusa yung pedal niya. Tapos yung crankset niya dati siyang ano, times 3. Ginawa ko siya ng 1x na lang. Grinder ko yung isang malit sa loob, isang pinakamalaki. Tapos naglagay ako ng chin guide. So nabali yung guide niya. Kaya pinalitan ko siya ng stainless. So simula tayo dito sa RD. Ang RD niya dati ay Altos. So malambot na siya. Kaya pinalitan ko ng Acera 9 speed. Pero yung natin, ang cogs natin ay 8 speed lang. Tapos bago na rin yung kadena natin, HD. Tapos yung rim natin, Alex rim. Medyo burado na yung Alex rim natin. At saka stock na hub. At naka tayo, Maxxis Rappinger 40C 700/40C. Tapos yung natin, yung bike rack, yung lang ito, yung meron dito dati, kaya lang ginawa ko, iniba ko siya, tinanggal ko yung nakasupport sa may set post, tapos linagari ko yung ibang mga niya at pinalitan ko ng bakal. So nakahanap ako ng niya, ito. Tapos ito yung mga tools natin, pampatche, isang interior, at saka yung mga allen, plies, andyan na lahat. Andyan na siya sa bike rack. Dito naman tayo sa fork nya. Yung fork nya, Santur
May logo siya ni Garnio. Santor ito. Yung nakasulat dito yung Santor. Tapos, ganun din yung hub niya, stock, pero alloy siya. Tapos yung rotor, Tecro. So, ang style niya kasi nito guys, touring bike. Kasi may ano siya, lagayan yata to ng ano eh, ng pinder. Tapos, ang nabago ko rito, coil to guys. Sa kabila lang yung coil. Dito sa kabila, itong kabila to walang laman. Nagpalit na rin ako ng ano, ng headset. Kasi dati headset nito ay FSA. So pinalitan ko na siya ng bago. Tapos the bump, hand grip, tapos yung ano nito dati, mechanical na Tecro. So nakabili ako sa online na lever, SRAM lever. Tapos yung ano nito dati, maiksi lang yung handlebar niya. Mga 500 mm siguro na Louis Garnier rin. So maiksi, masakit sa braso. Pinalitan ko siya. Tapos yung stem niya, isang set pinalit ko sa kanya. Tapos sa seat post, wala pa nang binago. Louis Garnier pa rin. Tapos sa saddle, Louis Garnier pa rin. Kaya lang ano rin, medyo burado na yung pangalan. So, at yung ano, yung seat clamp niya, pinalitan ko na rin to kasi yung seat clamp nito, yung quick release din. So, pinalitan ko siya ng bolt type. Mahaba yung ano nito, screw dati. Ginawa ko, pinutol ko kasi masyadong lawit siya ng konti, kaya baka makasugat, kaya pinutol ko yung screw. So ito nga yung dating riniper kong ano, yung tinahi kong una na gulong. So sa ngayon wala pa naman tayong naging problema dun sa tinahi ko, yung riniper ko, wala pa naman tayong naging problema. Hanapin natin. Saan nga ba yan? Hanapin natin kung saan siya. Kaya, saan kaya yung tinahi natin? Ito. Yan. Ito siya. Kita ba? Kita? Hindi mapokus. Basta yan siya. Yan. Yan. Tagal mag-focus ah. Yan. Ayan yung tinahi ko. So sa ngayon hindi pa naman siya nagkakaroon ng problema at hindi pa naman tayo binibigyan ng problema noon sa repair natin. Kaya okay pa naman siya. So ang style niya mga kapadyak, touring bike. So nag-iipon-ipon tayo ng budget para mapalitan ko yung ano, yung tinidor. Palit ako ng rigid. Tapos i-drop bar ko na nga. Tapos yung pang gravel type na medyo pasikwat sa labas yung ano, yung loop niya, yung loop niya ganon palabas. Yung pang gravel nga siya. Tapos ang ano niya, 700 by 40C. Nga pala yung ano niya, yung sukat ng gulong. So medyo marami-rami na rin tayong naipalit dyan. Yung guma, yung tire, tapos RD, tapos yung brake nya, tapos hand grips, tapos handlebar, stem,
headset. Halos konti na rin yung dating ano niya, dating stock. Ay, yung dating nakalagay sa kanya. Bali, ang natira na lang yung ano, rotor, cogs, pedal, tapos seat post, pati yung ano, saddle. Yun na lang yung mga natira sa kanya. Yung rim, yan yung mga natira sa kanyang hindi ko pa napapalitan. So ayun nga guys, yan yung ginagamit natin na pang araw-araw. So yan, inaano ko pa to ng ano, may ilaw tayo mga pala dito, yung tail light natin. Tapos meron din akong ilaw sa unahan, kaya lang tinanggal ko na siya. Yan yung ano ko, yung ilaw ko para sa gabi. So siya nga pala guys, yung shifter natin Altos 8 speed, tapos yung RD natin 9 speed. So wala naman akong naging problema sa kanilang dalawa. Tapos sa timing, halos wala akong naging problema sa dalawa. Okay siya, smooth siyang mag-shift. So pag nagkaroon tayo ng budget, papalitan ko rin ng 9 speed sana na ano. 9 speed na rin yung shifter natin. Tapos yung cogs, ina 9 speed natin. Tapos yung ito, pag nagkaroon ako ng budget, papalitan ko siya ng 32 na lang. Kasi 34 ito. Papalitan ko siya ng 32. Para medyo swabe rin pag may ahonan, kasi naka 1 by na lang ako. So, ayan guys. Guys, yung bike check natin sa ano natin, sa service natin sa araw-araw na ginagamit sa bike to work natin. So ang ano natin yan, ang sunod na project natin, i-ride naman natin ng long ride. Kung makahanap tayo ng magandang araw, isasabak natin siya. Sasabak natin siya sa long ride. So, yan mga kapadyak. Hanggang sa muli. At bago pala natin makalimutan, yung ano natin, huwag kalimutan mag-like, comment, at pindutin lamang yung notification bell at mag-subscribe na rin. And guys, maraming salamat at magandang umaga sa inyo lahat. Bye bye!